iwan ang maisagalang Pinakibang ka ng iyong kamarata ay magsasabi sa iyo. Sige yung upayong kuno. Upayong kuno niyat pagsayaw kay Benjuan. Sumadhan sana ang kurasa ay nasa matang pilipinig kaya ang lahulang kung saan sayang na aming sige sayaw lang ayaw makihan ay para malibay kita sayaw kay namunta Salamat Honorable Gregorio Paduan at tunay pagsayaw ngayon ang minuno. Sugod man kan mamilipit.